Ito ang Wii 1911 Mehico Druglord. Wow! Ang ganda! Okay guys, welcome back sa What's Meron. At ngayon huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. At ang What's Meron natin for today ay itong Wii 1911 na Druglord. Alright. So bago natin ito buksan, mga master, mag-like muna kayo at mag-subscribe. Siyempre, pag nanonood kayo ng What's Meron, hit subscribe. At para ma-notify kayo sa mga bagong video, i-click nyo lang ang notification bell. Thank you! Alright mga master, ito na. Bagong dating mga master. Nakikita nyo ba yan? Mehico Druglord style. So buksan natin mga master. Ayan. So sa box niya may kasamang instruction, siyempre manual. Ito po. Tapos ito na po mismo yung unit. What's up, Ese? Yan. Kami niya yung mga master. So, yan mga master, makita nyo, naka-engrave po yung mga floral design na yan. Yan. Hindi po siya basta-basta na pinrint lang. Kung hawakan nyo po yan, yung detalya niya, maganda nga siya gawing tattoo sa balat eh. Oh. Ito. Ito niya mga master. Napaka-solid yung unit na to. Ultimo dito, nakalagay dito, naka-engrave po siya. Ang mga master. Siyempre, ito yung magazine niya, mga master. Tingnan nyo po. So, siyempre, lagyan po natin to ng BBs. Chrono test natin, mga master, para malaman nyo rin ang kanyang FPS. So, siyempre, paano ba nilalagay ang gas? Dito po, sa ilalim. Makita nyo naman po. So, 5 seconds. Okay. So, ngayon, lagay tayo ng BBs. So, saan ba siya nilalagyan ng BBs, mga master? Nakikita nyo ba itong butas na to? So, dito tayo ngayon maglalagay ng BBs. So, ang gagawin natin, hihilain po natin to. Yan. Pull down natin ito. Yan. At medyo mahirap lang at manipis ang aking kuko. So yan, tapos dito na po tayo maglalagay ng BBs. Alright. So ngayon, meron na pong gas at BBs itong magazine natin. So lagay na po natin siya sa ating unit or Airsoft. Kasa natin. At ngayon, i-chrono test natin para malaman nyo po ang kanyang FPS. So, tara, let's doon tayo. I-on natin ang kanyang chronograph. So, ang gamit nating BBs ay 0.20. Huwag natin, mga master. 337.8. 337.8 pa rin. 334.2. 330. 334. Stop. Okay. So, ngayon, tanggal natin ang magazine at release natin. Alright. So guys, gumawa pala ako ng maliit na video para makita nyo yung buong detalye ng 1911 na Druglord at syempre para makita nyo yung internals ng slide. Eto, panoorin nyo to.
Ayun mga master, ulit ito po ang unit ng Wii 1911 ng Druglord. Napakaganda ng detalye na to mga master. Kitang-kita nyo naman. Hindi po siya basta-bastang unit. So syempre, saan po ba ito mabibili? Syempre dito lang po sa Easy Airsoft. So iiwan ko yung link ng page nila. Message lang po kayo sa Easy Airsoft at tawagan nyo. Pwede nyo silang tawagan. May contact details po doon. Hanapin nyo lang Sir Jules or Ma'am Michelle. At para makapag pre-order kayo nitong 1911 na Floral Druglord. Alright. Stick, di ba? Napakaganda ng unit to. So yung mga masters, sana nag-enjoy kayo dito sa what's meron natin for today. Napakagandang unit na to. So hanggang sa muli, kita-kits, paalam! Hit subscribe. Thank you.